Today, samahan niyo ako mag-bake nitong one of the famous Italian Neapolitan savory bread na ang tawag ay Danubio Salato. Ito ay rustic bread na napaka-soft, a little bit sweet, and super tasty, full of filling. So yan, simulan natin gumawa nitong Danubio Salato. Sa ating mixing bowl, ilagay ang dalawang klase ng harina. Isang weak to medium and isang strong flour. Yung weak to medium ay ito yung mga harina na may 10 to 11% ng protein level. Yung mga katulad ng all-purpose or tipo 00. Ito namang strong flour, ito yung may 12 to 13% ng protein level like bread flour or farina Manitoba. Ito yung harina na kadalasang ginagamit dito. Napaka-strong niyan. At iyan ay originated sa Canada. Kaya ang pinangalan nito ay yung Canadian province na Manitoba. So ilagay na natin dito sa ating mixing bowl. Then ang ating fresh yeast, my favorite. Fresh yeast always. Kung wala kayong fresh, pwede kayong gumamit ng active or instant dry yeast na ilalagay ko yung conversion sa baba. Itong fresh, pwede namang ilagay nyo to ng hindi tinutunaw sa liquid. Ang gagawin nyo lang, ilagay ng harina, then irarub nyo siya hanggang sa parang maging powder na. Ganyan. Dudurugin nyo lang siyang ganyan. Even without dissolving sa liquid. Okay. Then, kunin ang egg. I-beat ang egg. Kunin ang ating room temperature milk. Ilagay ang egg dito. Ilalagay din natin ang oil. Ang gamit natin ay oil. And then, ang ating sugar. Sugar. Yan. Halu-haluin nyo lang yan. Sabay-sabay. And then, i-mix natin. Using fork. Para pag nilagay na natin siya sa harina, mas mabilis na siyang maikukumbine. Gumawa ng well. And ilagay dito. Then ang last, ang ating salt. Haluin natin ito hanggang sa mag-combine na or mag-form na ang dough. Mag-dust tayo ng onting harina. Lipat ang dough. Ililipat na natin ito sa ating kneading board and ini-knead natin ito for 5 to 8 minutes or hanggang sa maging smooth and elastic na ito. Yan, ni-knead natin ito by using slap and fold technique. Yan. Smooth na siya. Ready to rest. Okay. Okay. Kunin ang same bowl and then i-grease natin ito. And then, ilagay ang dough dito. Kutin. Takpan ito ng plastic wrap and i-rest ito hanggang magdoble yung volume nito for about 3 to 4 hours. Depende sa room temperature. Kung malamig sa lugar ninyo or winter, katulad dito, ilagay nyo ito sa oven na nakabukas ang ilaw para mas mabilis itong umalsa.
Ready na ang ating dough. Ipipress lang natin ito. And then, transfer natin sa kneading board. Lagyan muna natin ng harina. And di-divide natin ito into 2. Itong dough na ito pwede mahagawa ng at least 18 to 20 pieces na Danubyo o your small buns. I-roll natin ng pabaston. Itong isang baston, magkakat tayo ng mga 9 to 10 pieces. 1, 2, 3, 9, and 10. 8, 9. Okay. Then, bibilugin natin siya. Ayan. So, tuloy-tuloy lang yan hanggang sa matapos. Tatakpan natin para hindi mag-dry. Kumuha ng isa, and ifo-flat natin ito. Pwede kayong gumamit ng rolling pin, or pwede nyo rin namang kamayin. Ako kakamayin ko na lang siyang ganyan. Then, lalagyan natin ito ng filling. Ang filling na gagamitin natin ay itong prosciutto cotto sa Italian or cooked ham. Or pwede kayong gumamit kung anong ham ang may available kayo sa lugar ninyo. And for the cheese, gagamit tayo ng provola. Kaya ito ang gamit ko kasi ito yung nagbibigay ng web effect. Yung ooey-gooey. Pag hinila mo, parang may web, di ba? Pero, kung wala kayong provola na mahanap, any cheese pwede. Cheese of your choice. So, ilalagay na natin ang ating palaman. And cheese. And then, sasara natin. Ayan. After nyan, kunin ang pan. Pwede kayong gumamit ng springform pan or yung aluminum na ganito. Pero ako, medyo aartihan ko to. Gagamitan ko siya nitong baking pan. So, magbabrush lang tayo ng oil para hindi siya didikit. Kung baking pan naman yung gamit ninyo or springform pan, maglalagay kayo ng parchment paper para matanggal nyo siya ng walang problema. So, ilagay natin dito sa gilid. Tuloy-tuloy lang natin ang paglagay ng filling hanggang sa matapos. So, now, ilagay na natin dito sa baking dish. Uunahin natin sa gitna. Itong Danubyo pala, hindi lang siya salted Danubyo. Meron ding version na sweet Danubyo. Ito yung nilalagyan nila ng Nutella or crema pasticcera or pasty cream. So, next time, gagawa din tayo ng ganyan. So, i-rest natin ulit ito. Takpan ng plastic wrap. And i-rest for 30 to 40 minutes. Ready na ang Danubyo. But before i-load sa oven, magbabrush muna tayo ng egg yolk with 2 tablespoons ng milk. Ito yung pangpa-shiny and brown sa surface ng inyong Danubyo or bread. I-beat natin ito. And i-brush sa surface. Lovely viewers, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa Ana's Passion, please consider subscribing. And huwag nyo rin pong kalimutang mag-comment sa baba. Let me know what you feel. And kung may extra time kayo,
Please ring that bell para updated kayo sa lahat ng aking new recipes. And for our final touch, maglalagay tayo ng mixed dried seeds. Itong poppy seeds and black and golden sesame seeds. Hindi lang pampaganda, of course. Nagbibigay din ito ng nutty flavor for extra sarap. And also, to add more nutrients. Pero optional lang ito, guys. Kung wala kayo nito, pwede nyo itong i-skip. Pwede nyo gawing just plain Danubio. I-bake na natin ito sa preheated oven 180 degrees Celsius for 25 to 30 minutes. Pero kung makikita ninyong before 20 minutes medyo brown na siya, pwede nyo itong takpan ng aluminum foil or parchment paper and then continue cooking. So yan, i-bake na natin. There you have it, our Danubio Salato or Neapolitan Savory Bread. Palalambigin lang natin ito ng bahagya, hindi completely, kasi mas maganda itong iserve pag warm pa or mainit-init pa para yung cheese sa loob still soft. Tikman na natin. Ayan. Thanks a lot for watching. Ciao for now.